Ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa tinatawag na indigenous peoples vote. Alamin natin ano ang mga issues and concerns, mga hinaing, mga problema ng mga katutubo. Agkay-kaysa Ito ba tayo nga ay mangitandudo, natutugunan ipanagtultuloy, ng mga iti serbisyong kasalukuyang may namumuno puso at tapos sa malasakit. lokal Yan ang hanggang serbisyong sa erigel. nasyonal. Basit tipugo, At kung ito po ay hindi natutugunan, tinutod na nga proyekto ano ho ba yung para mga polisiya pagsayatan kan na pagimbagan tayo amin. para po maisulong ang Dayting kanilang kapakanan? ayat, isungat ko ma iti subli tayo king kuana. Nasaya at nga ina, pagwadan nga leader, mapagsanggiran nga gayam, ken kangurnaan ti amin, managbuteng iti Diyos. Dagitoy nga galad ti masapul tayo, iti agbalin nga mangidaulo dito'y segundo distrito ti La Union. Awan sa Bali, Sandra Erigel for Congresswoman 2nd District of La Union. Probinsyano tayo, kakailian, kat naipanakkel tayo daytoy. Masapul tayo nga rod, iti maysa nga mangid. Commercial ka pa, ma'am.